Sino po ka kayo? Pero kung
salamat na kayo. Kung bilo, iyo. Ang mga ito na, wala. Iyo. Sinindang pinaba kayo video. Eh mabili pala yung video na bayan mo ba ini dia maka yang kurang mahaka. Tawa na wala
Agad, ha? Agad. Bulang ako.
Wala ako. Hindi man.
yung nagigibag na sa ano sa loob. Talaga, ikaw lang po. Kaya na pero kung lama, ito, sa imo, wala ka na ng mga dami. Hindi ba ba? Ano ka po yan nung wala, ibubog, tapos punda. Tapi dapat ako abis doon. Tidak mesti bobo. Tidak dapat ako lagi. Jangan bisa. Ay, bye bye. Ano? Ako. Patima. Patima na sige. Ako man. Bakit sila? Ay, patima. Nakita na.
20. Ako, 20. Oo, tudaan. Yung masasiraan niyo. Ay, kaya pag dahil pag ganyan, ay, diba? Parang siya sa buwan. Kung di ka ganyan mo, bigyawan mo. Bukas ba po dahil sa dali pinta sa ako ang saka ba kaya sa kaya sa ko na makali yang sa mga kadras ko sa anan ramon bini yes ang kira ba po tipo po ang aki ko bawal na ang aki ko ano marami ng tao may bawal ano mo Ulay, ay ang dama. Ang lagay. Ang kanin na laro. Ano yan mo na marami? Baluan na ibuan sa ano? Ang bulong. Wala ko to sa okay, yung bulan na may daapi na niya ako sa mga hindi man kami ang kaya may pamalayan din na ano man talaga na ano po ay dumay sa dito ni matulog ang ilo kan ani bidu so sama ligo sa nga ni ya bidal ko pa na ako ba baby ang kasi nung ginawa ng ano sila ya lumaki oh, binalya. Binalya lang sila. Ngayon mo. Ay, ito sa manok ko daw. Ano yan? Binalya. Binalya. Nararay. Ito mga doktor, pag sabi ko itong mga hindi what ito lang aram mo. Dahil, ito aram ang konduktor ni Karni. Patigbo ka nga ito. Pag ngayon, ako ginaram na ano. Magkulay mo yan. Pag-waiter nila, dahil sabi ni ano dito. Ito minabaw. Ano? O yan o. Ganoon mo. Ano?
Yan din. Buda. Lain sa siya binas. Ako. Kami. Binalya. Pero malo pala ko rin. Sinuri. Ang puro ko. Walang bang paano ano ka rin? Huwag na pinili ko ng jirakay. Sa ibang gusto ano na ang halilang oh, dako na ba walang karne na naman. Kapalit sa mga din, nagbusto nga kami. Ang sambil kami ngayon laman ang kami mo. Din ka madali ko. Pakurkar ngayon mo ano na po na lula. Ano ko na isang taon na pa kayo. Kami rin nagsuso ka. Trabaho pa. Ano mo man lagi mo amala mabura mapamahaw yan ni pagkaman ni rato magilo tublin kami kenapa ini ano sa paksa dari kopi ya Pak tidak tapi terus pada dok nah gram hanya aku sampai gram amat lagu bulu itu gara-gara para ambul itu amin tidak begitu itu oh ya nu now masih bilang saya mau beli kami lang para ay makanya
20. Buya ka doon. Kaya binati. Sige na yan. Ano mo nila ito? Hindi mo karami. Sigurang Ano kita kit egg saka ano lahat do. Isang laki. Sige na ako. Ako nagkaroon. Pag-anyway kami, ano bawal ang ang gabi ko pundahan. Kaya naman na pundahan. Ang ate, hindi ko ako, hindi ko malas ako. Hindi nga ako, ano ko. Wala ako nagpusatang. Para diyang kilo. Dengan mo 2 kilo po bakala sa iyo. Gila. Ako ka mo mahal. Agad ako mo na pero kumain pa rin ito. Baro na. Ano? Sabi ko, ayos ito. Nilagyan ko sa